Hi guys! So, ito nga pala yung dinner ko ngayon dahil mag-isa lang naman ako. Meron ako ditong siomai, fried siomai. Ayan. Yan, fried siomai. And then, toyo kalamansi. Sausawan ko nitong aking piniritong talong. O, diba? Sarap ng aking dinner. Tara, kain tayo guys. So, ayan guys, kain tayo. Let's go. Ito yung aking tortang talong. Ay, yung piniritong talong. Ayan siya. Tapos, isasawsaw natin dito sa toyo mansi. Ayan. The best. Ang ating siomai. Fried siomai. Oh, wow, sarap.